ginaw ng langit. Hi guys, good day. Welcome to our YouTube channel, Toots Cooking Wanderer. So ngayon guys, pupunta kami ngayon sa dito sa may bangin, sa may ilog, no. So ayun guys, dito kami ngayon, no. Puro niyog dito yung nasa paligid namin. So guys, abangan nyo pala yung rural life vlog ko, no. So silent vlog lang ito. Pagandahin natin guys, sana ma-enjoy kayo. So kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe and hit nyo na rin yung notification bell.